Hi, this is again Ma'am Jill Irish Trinidad, and for today, we will discuss about application of arithmetic sequence. COVID-19 has been a worldwide issue since December 2019 and has affected a lot of people. Do you know that mathematics, particularly sequences, can be applied and used in solving problems related to that? Ma-apply pala natin ang mathematics, lalo na ang sequences, sa mga word problems na nai-encounter natin. Tingnan natin kung paano natin maa-apply ang sequences. Kasi marami sa mga estudyante, lalo na sa mga nahihirapan, ang nagsasabing, saan ba namin magagamit ang sequences? Saan ba namin maa-apply ang mathematics? Ito na po yun. Ito ay isang halimbawa kung saan magagamit natin sa tunay na buhay ang inaaral natin na sequences. I-discuss natin. Simulan natin sa isang sitwasyon. Magkaroon tayo ng isang storya. Tingnan natin ito. She is a known scientist in the country. She wants to formulate a vaccine against COVID-19. She wants to start her experiment for Town Z, but she lacks information about the cases there. She started conducting some researches in different barangays in the said town. Upon doing some research, she found out that the number of patients being infected by the virus continuously increases. In Barangay A of Town Z, the number of patients from day 1 onwards are 2, 6, 10, 14, and so on. I-analyze natin. Meron daw isang scientist. Ang pangalan ng scientist ay Shay. At gusto niyang gumawa ng vaccine para sa COVID-19. At sisimulan niya ang kanyang experiment sa Town Z. Kaya lang, sabi dito, she lacks information about the cases there. Marami siyang kailangang impormasyon na kulang siya. Kaya, nag-start siya na magkaroon ng iba't ibang researches sa iba't ibang barangay sa town na yon. Habang ginagawa niya ang kanyang research, napag-alaman niya na ang bilang pala ng patients na nai-infect ng virus ay patuloy-tuloy na nag-i-increase. Sa Barangay A daw ng Town Z, ang bilang ng patients mula day 1 ay 2, 6, 10, 14, and so on. Kung ite-table natin, ganito ang itsura ng bilang ng patients sa bawat araw. Sa day 1, 2, sa day 2, 6, sa day 3, 10, sa day 4, 14, and so on. Paano ngayon ang gagawin natin? Ito na ang ating table. Kinopya ko lang yung kanina. Pinaliit natin para makita. Ito na ngayon yung halimbawa ng problem. Sabi sa example 1, she wants to create vaccines for the new patients on the 10th day. She needs to prepare the right amount of components for the vaccines, so she has to know the number of vaccines she needs to create. She starts with Barangay A. Following the given pattern, help Shay identify the number of expected new patients on the 10th day. So, interpret muna natin yung problem, ha? Remember, kailangan unawaan natin yung problem bago natin ito isolve. So, si Shay daw, yung ating scientist, ay gagawa ng vaccines para sa mga bagong patient sa ika-10 araw. So, kailangan niyang ma-prepare ang kanyang mga components. Alam po ba ninyo yung components? Ito po yung mga ingredients or mga kasangkapan na gagamitin niya para mabuo niya yung vaccine. Pero syempre, kailangan niyang malaman yung bilang ng vaccines na gagawin niya. So, she needs to know the number of patients. So, sinimulan niya ngayon sa Barangay A. Kung i-follow yung pattern, tulungan natin si Shay na malaman ilan ba ang expected patients sa ika-10 araw. So, bakit natin kailangan malaman yun? Siyempre, kung ilan ang bilang ng patients sa ika-10 araw, yun yung estimate na gagawin niyang bilang ng vaccines. Alright, so, i-analyze natin yung problem. Ano nga ba ang meron sa given natin? Pansinin, ano ang meron sa 2, 6, 10, at 14? Tama! Ang pattern ay nagpapakita ng halimbawa ng arithmetic sequence. Paano naging arithmetic? 6 minus 2 is 4. 10 minus 6
is 4. 14 minus 10 is 4. Pare-parehas ang ating common difference. So, dahil may common difference, ito ay arithmetic sequence. Yan. Na-analyze na natin. Simulan na natin ang pagsosolve gamit ang steps na ipapakita ko sa inyo. Let's have step 1. Identify the given. Ano-ano ba yung mga given natin? So, ang kailangan muna natin ay tingnan, meron ba tayong first term? Yes, ang first term natin ay 2. Sunod, meron ba tayong common difference? Yes, ang common difference natin ay 4. Sunod, meron ba tayong n o yung bilang ng terms? Yes, ang ating n ay 10. Alam ma'am, bakit po 10? Kasi po, ang ating kukunin ay ang bilang ng patient sa ika-10 araw. So, we are dealing with 10 terms. And, ang sinosolve natin ay a sub 10. Question mark pa kasi hindi pa natin alam. So, pag nakuha na natin ang given, step 2 na tayo, write the formula to be used. Nung inanalyze natin kanina, sabi, ito ay arithmetic sequence. Ano nga ba ang formula ng arithmetic sequence? Tama! Ito po ay a sub n is equal to a sub 1 plus n minus 1 times b. Alam ko na alam nyo na yan. Yan ang unang formula kasi natin para sa quarter na ito. Alright, step 3 tayo. Sa step 3, substitute and solve. Isa-substitute ngayon natin itong mga given dito sa ating formula, saka natin isa-solve. So, i-substitute natin. May a sub n ba tayo? Wala. So, mananatili siyang a sub 10. Ano ang ating a sub 1? 2. Kaya ang ilalagay natin ay 2. Ano ang ating n? 10. Kaya magkakaroon ng plus 10. Then, minus 1, copy lang natin. Ano ang ating common difference? 4. Kaya merong 4. Alright. Then, pag sinolve natin, remember PEMDAS, uunahin natin yung nasa loob ng parentheses. So, ikakopy natin lahat at isasolve yung nasa parentheses. 10 minus 1 is 9. Kaya naging 9 po ito. Sunod, sa PEMDAS, uunahin natin yung multiplication bago yung addition. So, what's 9 times 4? 36. Therefore, we have 2 plus 36. And lastly, 2 plus 36, we have 38. So, ang ating a sub 10 ay 38. Sunod na step naman, pag na-solve mo na, of course, meron pa tayong step 4, which is interpret the answer. Remember mga anak, kapag tayo ay nagsosolve ng word problems, hindi sapat na basta na-solve mo and tapos na. Dapat, maa-analyze or mai-interpret mo rin yung sagot mo. Ano ibig sabihin kung na-solve mo yung 38, hindi ba? So, ituloy natin. Interpret natin. Ano nga bang ibig sabihin ng 38? Yan. Ibig sabihin, there are 38 expected new COVID-19 patients on the 10th day in Barangay A of Town Z. Therefore, Shay needs to create about 38 vaccines for that barangay. Ibig sabihin daw, kailangan niya mag-prepare ng 38 na vaccines. So, kung kukuha siya ng mga ingredients niya, dapat sapat para makagawa siya ng 38 na vaccines para sa barangay. Nakuha po ba? Ulitin natin ha. Step 1 is identify the given. Step 2, write the formula. Step 3, substitute and solve. And step 4, of course, interpret the answer. Thank you! Ayan, na-solve na natin yung unang problem. Ituloy natin yung storya. Meron na tayong pangalawang problem. Sabi dito sa example 2, one of the components of the vaccine that Shay wants to create is plasma from the blood of recovered patients of COVID-19, where she can extract antibodies for the virus. Based on her research, she found out that in Barangay B of Town Z, all COVID-19 patients on the first day have recovered. These people can donate their plasma to Shay so the vaccines can be made. Shay needs to know how much plasma she should get
from each of these patients, so it would be enough for the vaccines she needs to make for the entire town. If there are 23 new patients in Barangay B on the 7th day, and it has been found out that the number of new patients continuously increases by 3 each day, how many patients were there on the first day? Interpret muna natin ulit yung problem. So, isa daw sa mga components ng vaccine na kailangan niyang gawin ay plasma. Kailangan daw niya ng plasma mula sa dugo ng mga patients na nakarecover sa COVID-19. Bakit niya kailangan? Kasi sa plasma na yon, i-extract or kukunin niya yung antibodies for the virus. Okay. So, base sa kanyang research, napag-alaman niya na sa Barangay B daw ng Town Z, lahat ng COVID-19 patients sa unang araw ay nakarecover na. So, ibig sabihin, yun pala yung kailangan niyang hingan ng plasma para makakuha siya ng antibodies. Itong mga tao daw na ito ay pwedeng mag-donate ng plasma kay Shay para magawa na yung vaccines. Kailangan malaman ngayon ni Shay kung gaano karaming plasma ang kukunin niya mula sa bawat isa sa mga patients na yon para maging sapat para sa vaccines na gagawin niya. Then, kung meron daw na 23 new patients in Barangay B sa ikapitong araw, sa 7th day daw merong 23 patients. And napag-alaman niya na ang bilang daw ng patients, ng bagong patients ay patuloy-tuloy na nag-i-increase ng 3 sa bawat araw. Ang tanong, how many patients were there on the first day? Di ba yung mga patients nung unang araw, sila yung nakarecover. Pero hindi niya alam kung ilan yon. So, kailangan niya malaman, ilan ba yung mga patients na nakarecover? Ilan yung mga patients sa unang araw ng pagkakaroon ng virus? Okay. So, katulad ng kanina, simulan natin sa pag-a-analyze. I-analyze natin. So, ano ba itong halimbawa na ito? Sabi dito, there are 23 new patients in Barangay B. And then, sabi, continuously increases by 3 each day. Patuloy-tuloy na nagdadagdag ng 3 bawat araw. So, kung nag-a-add ng 3 bawat araw, ibig sabihin, ito na naman po pala ay halimbawa ng arithmetic sequence. Kasi continuously increase by 3. Nag-a-add ng 3. Alright. So, dahil alam na natin kung anong klaseng sequence yan, proceed na tayo sa step 1. Identify natin ang given. Meron ba tayong first term? Alam ba natin ang bilang ng patient sa unang araw? Hindi. Kaya maninitili siyang A sub 1. Question mark muna. Sunod, meron ba tayong common difference? Tama. Ang common difference natin ay 3. Alam mo bakit po 3? Kasi ilan nga po yung nadadagdag bawat araw? 3. Kaya siya ang ating common difference. Sunod, meron ba tayong n o bilang ng terms? Tama. Ang ating n ay 7. Bakit 7, ma'am? Kasi po, ang binigay ay ika-7th day. And lastly, meron ba tayong last term? Tama. Ang a sub 7 natin ay 23. Bakit po 23? Sabi sa problem, meron daw 23 patients sa ikapitong araw. So, yun yung ating a sub n. Alright. Tuloy na natin. Step 2, write the formula. At dahil ito ay arithmetic sequence, ang ating formula, of course, ay a sub n is equal to a sub 1 plus n minus 1 times d. Step 3, substitute and solve. Ito na. So, a sub n, meron ba tayong a sub n? Yes, that is 23. A sub 1, meron ba? Wala. Kaya mananatiling a sub 1. N, meron ba? 7. Kaya magiging plus 7. Copy ko yung minus 1. D, meron po ba? D, 3. Kaya meron tayong times 3. Alright. After nating i-substitute, solve na natin.
Unahin yung nasa loob ng parenthesis, copy, at ang nasa loob ng parenthesis ay magiging 6 kasi 7 minus 1. Then, multiply natin. 6 times 3, we have 18. Kinopy ko yung iba. And then, eto na. Kailangan ko lang ay a sub 1. So, para mapanatili siyang nag-iisa, kailangan maalis ko yung 18. Para maalis ang 18, kailangan natin ng addition property of equality. Eto na ngayon yan. Anong gagawin ko sa 18? Kailangan magdagdag ako ng kanyang additive inverse, which is negative 18. Para makakancel sila mamaya dahil pag inad yan ay 0. And take note, ano man ang dinagdag mo sa kanan, siya rin dapat ang idadagdag mo sa kaliwa. Kaya may plus negative 18 din dito. And doing so, yung dalawang 18 ay makakancel na kasi magiging 0. And ayusin na natin, 23 plus negative 18 is 5. So, a sub 1 is 5. Of course, hindi pa tayo dyan natatapos. Meron pa tayong step 4, which is interpret the answer. I-interpret natin. Anong ibig sabihin? Ibig sabihin, there were 5 patients daw in Barangay B on the first day. All these patients have recovered. Di ba sabi kanina lahat doon ng patients sa first day naka-recover. And they can donate their plasma for the creation of the vaccine. Therefore, the total amount of plasma to be taken for the creation of vaccines for Townsy should be divided by these 5 recovered patients. So, kung kailangan ni Shay ng amount ng vaccine, ng amount ng components para sa vaccine, kailangan i-divide niya yung amount na yun dun sa 5 recovered patients. Para equal yung pagkuha niya ng plasma mula sa mga patients na ito. Naintindihan po ba? Okay. Ayan. So, kung itutuloy natin ang storya, makikita na po ninyo ang karugtong na storya niyan sa inyong mga module. Okay po? So, bago tayo magpatuloy, kailangan muna nating tandaan. Remember, ang ating steps in answering word problems related to arithmetic sequence, we have to follow the steps below. Unang step, analyze mo yung problem. Syempre, yun ang kauna-unahan. Sunod, ang ating step 1, identify the given. Then, write the formula to be used. Then, substitute and solve. And lastly, you have to interpret the answer. Nakukuha po? Tandaan po ang steps na yan, ha? Kung wala na pong mga tanong, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Nawa po ay may natutunan kahit papano para sa application ng arithmetic sequence. Thank you so much!